Sa ano nga, sa
Igual ako kayo. Igual ako kayo. Alam mo, ano, Nakakita na kain. sabi ko, sabi mo, ikaw ka na kahit mo kaya, Sabi ko magkakaigwa. nataka kaya ng lalata. Eh, man, ito ang nagpunan sa buhay, halimaw.
Siyempre, paurong ba sa nandiyan? At marawas ka magpastor, ay magkano mag ay bukas. Boy. Jay. Guys, pwede na mag-try. Hindi. Ben. Isa na yan. Try mo. Yan. Ano na? Kapwa. Naka-school ng Joy. Ano yan?
boy. Ito na rin sa tulad. Gamit ko na nga yung roto pa na naman. Hindi ka napirmin yung nakalaban natin. Sa Pampanga kuya, kasi yung panuntungan ko sa aga. Kaya natulita ko yan. Anong trabaho ko ba? Station. Pampanga. Kaya ako mga naman sa pigili mong ibarita ko ng TV. Ako ba halit sa Manila? Makalaman dito sa kuya, dibuan mo di pa. Ang ano yun, so, arali na kami sa Clark. So, duman na may parada na duman kung magiging mga duman na ano. That's order, let's stop order ka ng place. School man Clark, padanggang pangalo. Hindi ba ka paanong naiya? Paplano ba yun, ang mga ikaklasyon na diyan at sa Clark, may wasong pa pa. Ang problema, may pigpigi mo ba dyan sa Bulacan mo niya, sa San Miguel, na kulaon Manila. Ang problema nito, matugot na makadua. Grabe man ang budget kayo, sa San Miguel ito. Sa third pa nung may wasong pa talaga. May wasong yan, ako yan baga, ang dating ngaraon po dyan ng mga Amerikano kayo ito. Katapan ba? Hinarayaan yan na lugar ng kayo, kasi puminutok ko pinatubo, kaya nakulog yan ang bakanting daga. Ibuhan eh, dyan kayo itong binibong siguro mga Disneyland, ginayaan, dahil man ito na pinabangan. Pero sabi na, banto kung pala itong ipuan na grabe yung mga. Ay, kayo ito. Pinag-ibo pa dyan dati si Gloria, na may wakon man na lugar. Katarakot pa ano dyan, pinutok ba pinatubo. Grabe talaga dyan. Kuya, nabura ba kayo sa mapa itong gabos dyan, kumanwa? Gabos na, daga doon, Jerry, nagka-oras yung tapos. So, nagtaragala na sana, yun ang kapong daga. Ang istorya naman sa pig. Pero mga tao doon, ano? Sa restaurant, sila da, kapatapos, tapos lang ang pinatubo. So, pamilya nila, dumaan na, kasi kaya ng tanungan, hindi ka tanungan yun na habang nagkaloy na hindi sila na sila sila na lumod ang mga wiwasan ng tagadumaan sa mga pamilya. Mga pero kung masila tagadumaan. Tagadumaan talaga. Tagadumaan talaga. Kaso kung sugarin pagkatapos kang pagputok na ito, nagkaroon niya kanya na silang mga ano may makatanong. Talagang kepo talaga, makatanong ko ito. May bagay sa ako, tinentuhan niya. Ay, hindi pa pala kato, hindi sabi. Ang mga basod baga sa Manila na pig-deliver sa grabe din sa halit dyan. Mga garo ano lahat, pino na puti na bato. Yung mga nagaramit ito. Daw kung kang basod di baga sa tuna. Itong na gapo. Ano yan? Ano ba? Garo sa ibong baga na. Yung patapang na sa rin sa ano? Simento. Okay, mga sa mga ready mix pa, ano? Mga ko yan, mga gulong. Ang tabang ng sarungan ng baso. Tulong sa ako sa ng baso. Dapat talaga masarap, maano talaga din. Masarap na lang. Sa ano dumaan, talagang quality ang trabaho naman. Pag masala na, hindi pa yung mga ano. Anong kumpanya nga lang? Ano pangarap? Ang ano niya, yung Marks. Pero ang nagkapot kang kumpanyang Pradikan, Cusco. General manager, ay general contractor. Cusco ang may kapot na lang. Ano yan? Japan? Korea. International man yan na ano. Ay mga punto, ito yung pag-ibog ng university. Gusto rin ito katrabaho ko dati. May ito na talaga. Korea nung amo mo. Mala, magkagkasala ki scaffolding baga. Harap ko sa scaffolding. Dahil kaya dapat din kayo magkunya. Oo, makaduwa, Ernest Canada. Oo, okay. Tapos, ang maglawag ka na dahil pwede ang pagkalo na bakong maong. Oo. Tapos long sleeve. Kung nahiling na kang security officer, doon na nga po sa'yo. Pauli yung kagao na pwede yung... Oo. Pagkali dumawa, nagsigarilyo ko ano? Oo. Sigarilyo area? Oo. Teka muna asaran ko, sa nang ID mo, teka na makakabalik. Teka mo, may pisan talaga rin. Garo man style hapon, ano? Garo man style hapon. Pero nga punda,
Mura gunda sa kanya, so sarap bukan taramong. Dahil kontrata na sin kan trabaho, di ba kaya may trabaho niya dito. Tapuson niya nindo yan na trabaho nganta. Awan ko ngayon kamong karong kimana, bayan. Pero di ka madama makabarubal kan trabaho kami, quality control daw. Itapos na ninda pitulungan daw. Kung sinabi ko nga po. May overtime pa daw. Overtime. So, nangyayari yan sa mo. Pakyawan na talaga. Oo. Pagkipo, ano ba, araw nga kami, hindi magsapod na kang gusto. Kami man, nagsasapod sa kami ibang grupo para matapos tulos. Ang gil, maganda ko lang. Kung na wala may paragirin mong mga building na sa Manila, mga high-rise. Oo. Mga high-rise bigirin mo ka. Sinik. Suba kong sinik building. Mga ano, haling mag-iriba ang mga nakakadara mo pa. Mga pangaral. Mga kalaban ng ano, Garuda. Sinik Garuda. Hindi namin ito nakakapag mga klinyas na ano po lang kontrata. Pati EI, nasabi ni Duman, hindi nakasarap Duman. Tapos may mga Dracula talagang construction. May mga maralaw dyan na Dracula. May gawa. Ano ni? Anong mga construction ng building? EI, landscape. So, sa daga baga. Tapos sa tapo sa daga. Makali, makaray. Mga tanong, palibin yung pag ako nagurang lumas, grabe, makapa. Hindi pa man aray man ng mga drainage, so mo, naganta kompleto ka ba? Kompleto sa may SSS, may failure, pag-ibig. Ang pag-ibig, pag nagkadawang taong ka sa pag-ibig, pwede ka dyan mag-loan na housing. Nakumilon ako sa housing sa pag-ibig. Dahil ka man namin. Lampas na akong tulong sa pag-ibig. Hindi ka mag-loan na dyan. Para, pag nag-loan ka dyan sa pag-ibig, yung housing loan pala, dahil mo sa'yo may taong kwarta, sa mga developer na upaon mo. Tapos mahulog-hulog ka pa doon mga taltas pa kung develop. Sa trabaho, may nakakuha. Ano dumanaharo? Nakulog siya sa lugar na mga Pampanga. Nakulog siya ng mga developer. Sa Manila, bagang mga dating mga developer. Niyaw na dyan, Bulacan, Laguna, Rimal na, Pampanga, hanggang dyan Sambales. Pati yan ano, Ibilyar baga, mga Camila, niya ako na dyan. Sa may ko sa lugar, ito nga sa katanig ng barracks, may tigtutok, tulong subdivision. May mga subdivision na dyan na, dahil mo kayang lakawon talaga, mamutong ka. Ano na, ang nagkapot na ang gwardiya baga, chip, ako na daw lima, talagang may wason daan. Pero may mga profis na, grabing iwa. Alam mo, may wason kayo naga? May wason pa. Tapos mga sentrada, libot yung pangalawin. Dahil ko pa nalibot ang pero sa Laguna, nagkalilibot ito mga gatot garon mo ektarya ang bunyang ka. May wason. Yan po yung ano, so dati sa diri na apil na uling to, ano ito, to asinda. Yan daw, ang sakop daw ng asinda na, tulong probinsya. Sambales da, Tarlac, tapos yan na Pampanga. Ang Sambales ito, yan sa Inukan, Bulod, Parog ka na. Pampanga, Tarlac, Sambales ito, Parog ka na ito. Ang taramang baga naman, hindi intindihan na rin, sa Pampanga. Karayon, sa Bicol. Hindi mo namin intindihan. Yung nakasabot na kayo pa dito, yun, naroon ka mabalik doon. Baka Marte. Ano yan? Takot niya, direkta. Sabi no, ano yan? Sarang ko na sa ako. Dahil malilikap na mga isang katanin mo sa ng lugar. Ang contrast din para malakot pa niya. Takot na. Lipat-lipat na. Yung man na... Okay na siya. Sige mga wali mo lang. Yeah. Award.
Malulang kaya. Doang ikot sa review. Okay. Lahat kaya. Ay, kumpaka. Kumpaka.
May lubo. Panto ka. At ayun nararamdaman mo sa mga at ayun nararamdaman mo. Inalaga, no? Mo may dotrabe? Mo alis ako. Uy! Saka nga yung aura ko pipili. White cake. Eh, napunta sa secret mo na.
Proximity na malandi. Mas malala. So, mas upgrade. Wala. Report na pinalis. Ito na ito bago. Huwag na ito. Shadow Dragon. May take. Eh, ano ang taas? Hindi na daw sa triad. Hindi. Siyempre. Diba? Yun, may take. Oh, yun. Malala na ito. Oras man ini si Bay oras man ini. Iyo, critical to. Puta na ako ini. Critical to. Ay, critical na rin. Iyo, sa ko, kakakuha ko kasi dua tulog ko. Problem, masakit. Wala. Pwede na ini. Bay, pwede na ini. Uy, ba? Kaya balita ko. Iba kay ni. Ay, ginawa sa items daw. Before ka niyo. Kapinsan. Tapos yun ang yun yung hindi ako mag-inapin niya. Papa, na, ikaw na. Alam nga rin yung ulit. Yung ano yung pagkulan ng utang pala pangaw.
Uy, sabi yan. Ha? GC, ako sino yan? Ano ba ang dami ko, guys? Ay, pero makusog ang mga iba. Makusog ka? Pero ang mga business lang ka, yun eh. Malibig-libig lang siya. Yun yung mga cellphone. Yes.
Hindi ka bumili sa ilo. Magawa. Wala kay ang telebisyon kasi ang telebisyon. Ano yung sabi niya? Yung talaga ito kapatid ko. Wala talaga. Tagal niya. Kulay-orange po yun. Kulay-orange pa rin. Dahil nalalagyan ko itong ink. Tatawagin niyo. Okay, okay.
Bye. Damage. Ah. Limit na siya ng damage. Ayun. Bye. Ito mo? Baka sana pwedeng ka sa ako. Teleport ng mind. Bukas iwan. Video is the room. Pwede, first na lang tayo. Ulo! Ikaw ba kalong niya? Boy. Mo, ulo. Balik ko ang tanong ko bukas. Ay, balik. Go! Ini nga damage. Okay. Word? Ano? Kasi please what? Hindi ako nakita sa pag ako. Ano ako magbibili?
Okay. Lagyan ko na ito mo muna. Tulong tayo. Problema din yung movie na yun. Puta yung coffee oh. Meron pang ano. Halip na naman ako. Issue. Bye. Ako, hindi ko ba ano. Uy, ayun na nakikita ko. Lingaw, the rich video. Ito. Sige. Ay, lingaw yan. The rich ko lang ini. Puro nyo yun lang. Karo-karo kayo nga eh. Kita ko? Or the spirit can change. Right? Balitan mo dyan. No? Right. Dili na mas kundiyo ka na ko ng kapatid ko.
Dito pa. Wala. Wala. Ako si Bonense. Wala ka ba ganito na Wisa? Ano, yeah. Bubo ka, boy. Okay. Sobrang ng madal nila, wala mo na. Ay, puta na. Nakalay ka lang. Pwede ba? Doon. Ano ka doon? May Kasi kung oras, ayun na pag-nila. Hindi yung mga pagdem, gumana sa mga kwari yung Tingnan mo yung yun. kabila yung kapatid mo. Hindi ko sa Kung naglagay ka, siguro to, mga minutes zero, Malo ba dito ka din nila po? yung day zero, malagay, mga suling, Ano matanong sa okay lang lang. Ano ba, 5 pesos, 3, 5 pesos. Ayun, no? Pag 10 pesos, di kong, 7, 7 hours. Uy! Kasi 10 pesos. Ang pinis, ngayon ako. May nakita ko sa ulit kung Serious? ganun sa loob ng trader. Heroin. Kapata? Ano ba kung ako yung sa legendary ko? Ano yan? Dada, hindi niya kasi yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Isa, yo. Diba? Kaya wala naman ko sa yung mga Buta ko ang
Okay, ito po yung Hindi yung babae niya, baka rin yun. Kasi, magkala kasi, alam nila mo pa, ako kung magkakaroon ko ng
Ay, talagang miskit na. Kung kano, nilak, ginaba din. Ginaba rin sa Hello? Nako, nambuko niyo. Hindi po talaga. Pero may siyempre, wala lang sa
Ulo. Kaluloy. Ano ba na ka dati? Dati, Ay, may nagkamong ito. Alam na? Yung kayo pa doon, masabay kita. Ano mo na sa mga gano'n? Ano si Jesus pinagyan? Hindi, malagano sa saya. Dami nga, magpapakaduman, hindi ako yan. Kasi tulo yan na. Iyo pala, sabi me, magtutod na, sabi mo, inaabot pa sa kailangan, mawawala na. Pwede na sa mga makulit, kaya di ba? Kaya magpapalagay ka mo. Nag-exam pa kami. Dahil ko ngayon, naka-online ko lang, nag-exam kami. Nag-computer kami, narinig ko pa nga, nag-exam ko nag-uwi, no? Nag-exam ko ito. Bubungot yung kima, kita ko? Kaya ba, kung natuloy yung nalaw na friend ko, nalaw na lang naman yung kaya sabi kay alauna 30, sabihin mo kay Mamuhon. Alauna 30. Wala din yung nabubuhay Alauna din eh. pa duman. Tapos dapat lang yung alauna 30 duman. Alauna kita nga duman.
Hindi wala ko nagpakalo na. Amala ko pag wala tapos ito. Sabi yung ka, sabi mo ano, wala na dito. Nagadaan. Bakit pa rin nga yun na. Kaya naman, gusto ko na marami. At safe na pa. Kunyari ang iwan, tapos decision lang, tapos huwag ko kaya dahil yan, 1, 2, 3, 4, hanggang 39. Tapos kaya ako, may tulong ako na buo. Kaya ako yan, ilabot kay Hello. Papal. Sino dong? Wala ko na ako. Nag-iulog tayo ng mga kasabuya, alas 8 pa sa nakaulit na kami. Alas 8 pa sa nakaulit. Forward ko ba? Ano lang? Uy, lahat. Ano pa kayo? Shit, iyo. Naman eh. Sinalot na niya. Pinalog na Roy. Sinalot na niya. Bubo nga ito na kasi pano. Say, Abela. Sayang talaga nga at napirap ng kuning na basta. Kung nakakapabang ito mo. Ang nagpapal dyan, ano niya, kaspay, ang guloy. Nagigilin mo po sa nang mga tunang. Ano ka na yung Black Stars? Alam mo na sa ngayon. Gineko. Gineko. Ako mo, sa isa kong sipon ko. Sige na. Gana rin. So, ayun. Gano'n ko sa inas kita ng sipon. Nakapagdung ko mo na diba? Kung ano yung mga ito. Kung mga nagpakalakad, magis kasi, ang life na dito na yun. Ano? Ano? Okay. Okay, yes,
Ano yan? Mahal, gano'n mo sila talagang tawag, depend. Hindi, wala ko na paano tulo. Bakit mahal? Sabi niya, wala ko na kapatid na yung may tulo. Wow. Kasi po, ayan. Kasi po, naiis, ano mahal? Ano po? Babayaan ko ito mag-arabag sa kaya. May nasiya ko ang dito. Pero pagkabos, hindi ba mula ako kaya yun. Ako na ito na sa libig. Gawin dito daw kung mabukay na rin. Makinapitan na naman. 5 years ago pa. Ako? Daw 5 years mag-out ka na. Yan ang kabutan. Ako din ang top 3. Ano, Cuba, yan. Ako din sa kawat mo. Hindi mo sa keyboard. Wala ka na. Ako din sa top 3. Bubo. Top 1 dyan po. Kasi ko naman kayo. Hindi ko top 4. Hindi ko na. Ako yung top sa 1 million. Ano yung dapat? Ito pa lang. 1 days ang sarang maybe. 1 days! 1,200? Ano may 1,200? 1,200 days naman lang. Wala sa ito, 1,200. Oh, spins ka, pwede nga na tayo. Pwede mo ba ako? Ano yung sa pulo? Ay, pupunta po na lang. Kawan ako 5. Pwede mo mo 5. Kawan ako 5. Gano'n ako ito. Ano? Kaya ako magbubo. Oo, sabi ko ito pinay, mas nagkaroon daw kahit matakwa. Love, lumol! Pinakamakusip pala. Ay, nakawak ko sa bibig. Nabunlaw. Ah! Ito, mga bubuka mo. Ano na, ilang ka, masana. Bubuka mo. Kawal yung dito. Hindi, nag-deserve dito. Pangalila ko na. Bumulay dito kasi hindi. Ah? Bukalik daw ang exclusive yung maliyaw na. Okay, okay. Nag-exclusive niya ito sa ang gusto ko karoon babae, magabo, gusto lang lahat na yung mga nito. William, sunod na po ah. Mula nito, noni, ito, William, alisig. Buba ka, sudan, hindi na mo kutubo. Daw, sinakamot ko. Di ba na nga daw, sabi na ka
Mga halimaw ng dulot, motor. Ikaw, isang halimaw. Uy, dahil DJ. Sarap niya pa niyo. Yes, oh. Alam ko, manasip ka. So, no, hindi siya luya. So, parang kailangan ka mahal. Tapos, wala magpapalito ng ikaw. Ako, mag-vlog ka. Ano ikaw ang buti sa komputeran? Vlog. Sa komputeran, bakit sa cellphone? Oo. Sa cellphone ka, dito mag-email ka sa komputeran. Kung gusto mo, kung doon ka hindi. Lang mo. Oh. Ayun. Sigurado? Ako, nagmumuko. Doon. Ano yun? So, ano pala na more? Wala mo nakapangalan. Bakit na lang may nakakapalo? Totoo ka pambalo, Ray? Wala na ako to. Pangaling ano, papasay, masalit yung tingnan. Paduman. Pagpaulit, lang daw. Yun, paduman. Yun, yung sa akin, sumasabi. Kaya ko ba yun, gumagawa ko kasi na ko tayo doon, malaro mo ko. Kundi pag na Then, nakasama mo na eh. Magkaya nagbabalak ka, di pa kayo sa talabuti. Kasi ko, sino, marunong. Nalagay ko sa wow! Oh, ikaw na. Ang bilis na yun. Ang bilis ka to. Ikaw na pa. Ano pa na pang dahil ito na biya. Yung kanya pa. Sige, magawag ka sa x-ray. Mabalik ka na yan, go. Ang tanda-tanda, okay pa. Wala, tumuro ko na. Wala namang ka-order mo at birthday. Tanggalin nyo na yun. 3 minutes pa ang bawas naman. Pura 3 minutes. Bubuha ka nga bakit kung buhay ka 20 minutes ka sa maduman. Rilingin lang mo, kalawas mo. Yun. Pag-isip mo, i-rilingin. Si Tango. Pangalan. Kung Tango sa kailangan. Hindi pa lang ito kasi. Ako siya talaga. Rent a phone. Saka ano, They rent a phone. ako dito ngayon, wala, mamamagod ang kamaguro mo. Wala, wala ko dito. Pila ba? Lumita daw ba? Wala dito ba, yan dito lang. Hindi nga ako rin pa dito man siya. Pagpasa ito, ikaw isa sa may ano, ay ikaw, nabaruti lang. Bilang ka na dito. Bawat na kayo ka.
Dapat kuya wala man. Ganyan to, wala kang kaan, Yopo. Sa gilid na. Pangalan mo. Sa gilid na lang. Wala may bisita sa nakain. Wala na kita. Uy, ganun yan, Nick. Ganun yan. Igig, ubos ka mo. Eh, di puta yung ingay. Puta na yun. Ikulong mo to, nagugod ka po. Minawi ka pala. Wala kita po. Bago na kayo, repeat ako.
Ito nga. Yung gusto pa nito. Bakit nabila ka nito? Mama, ya, buat apa kamu? Hindi, patay. Para ka na, magkalit ka. Ako sa kaputaw, madali sa labanan. Palimutan mo mo yun. Kahit mamaw. Bako mo talaga. Namatay mo nga ito. Mamaw ka. Ayan mo, napagod ka. Uy, huwag kasama dito na. Bullshit, di ba? Kamu nga, ito, kumide. Hindi. Ano, dito, kumide. Ito, tubos ko, tubos ko. Hindi naman mo ito yung kung mga protocol. Kasi na yung tumayo. Yan po. Kasi kwarta, pag makalaw, prison sa Pilipin. Prison sa Pilipin. Pagdamugo naman kayo, pero sa ako, ano, tuloy mo, 1,000. Ala. So, ano yun, Kirikul mo muna yan, sabi ko, ano, kirikul mo ka. Oh, I think fine. Yes. Okay nga, hindi pa kaya makakawan. Ano ko? Basta ako pagkain pa ito. Ako ano yan o. Halos pa ito ngayon. Nakakot pa kay mama niya. Naligpay dali-dali o. Ako dito kay mama. Lalo pag si papa niya na nagalit sa sawan. Sanda ka na yun mo. Ito mas later ano. Kung gusto ng ano. Anong gawin mo ba do? Ito eh. Sabi ka na siya. Ako mahihilo ka. Di mo naghihilo. Sige lang. Next time, baka yung kabiroy. Hindi, pinauli. Kami kang pinauli ngayon. Pero nag-visit sa ano, sana. Ano mo? Okay. Naisip mo tigigay. Naisip mo yan ako dito. Ay ba ka daw? Nanay ko. Wala ka. Buti na ka.
Kaya pinapamaw kung tuloy niya sa siguro yung pang Bakbakan ang mga tao. Jay, paano yung si Jay? Ini ano, first crystal. Iwanan ko. Uy! Punta tayo. Sabi ko, sabi na.
ka pa nga rin mo sa ano rin, daw mo rin. Mamang rin. Tara mo mamang. Ano rin? Ano ito rin? Tama rin? Pagkamayad na. At kasi rin.
Wala nga. Huwag lang din. Ano, sir? Bakit lang wala nang Dito kay Mama Way. Kain daw ang mga mga malupit na Okay, good job. Oh. laro. Wala ba? Wala po. Good job. Nakain sa gano. Okay. Pinapin. Uy! Ano? Ano ka nini? Mamunahin ko, pero ang galing ka ngayon. Ano yan? Ah, galing kaya. Galing kaya. Galing kaya.
Ano kinagawa? Pinabo, kaman. Susi ka ba? Ito pa ng kaon. Paano nila sabi? Kukulang ko lang yung mga kalaban dito. Kapit pa yung sabi, bayan na dito. Sino?
Yung de Mayo. Hirap pa ang business. Babalik ka na ba?
Big Muslim. Oh, you know. So, ayun po. Ayun. Ayun po. Ano, ano, ano,
Magbibigla na siya ka nga ng gusto. Kaya ba nga, hindi mo na hype na suggest na ba? Ito mo hype, ang gulay na nga yung gulay. Bulok, everything. Di ba yung
Ako yung ginagawa ko, nakakakumitig na lang ako. Correct. Hindi ka na nasabot yun. Bulan. Dali na ako na po. Tulog na ako. Pag-click niya po, hindi ka nila pa ako. Ano?
Hindi magmaduman sa mundo. Ano na? Sabado. Bundok ka. Saan natin? Maulog ka lang. Ay pa may salahay. Ito mo kaya na yung mag-awa. Ito mo kaya na yung mag-awa. Ano? Parang hayop.
Ba't ko kayo dyan? Ano ba na ako tayo mag-dose? Yeah. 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 Nawala. Nawala.
Okay, one. Okay, one. Sige lang.
Ano, sir? Yup. Yup. Ayan na. Hindi mo ko lang, sir. Ano, boy? Uy! Punta ka lang. Ano, Pink? Bobo ka talaga. Dapat yung pula sila, Pink. Hindi mo rin. Ano lang ito ang sir mo? Ang sir mo ito mga F. Uy! Easy bro. Pangayos na. Easy man. Easy man. Easy man. Easy man. Yup. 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 Uy! Ano? Ay, Kevin! Yup, yup, yup. Pinoy! Ayos na. Wala. Ano? Yeah, Pinoy! Word. Ay, sabi ba?
Wala nga eh. Na, ano ang din? Wala, pabila ng plato. Wala, daya wala na ako. Patay ko na nga. Yung pala to. Pamayin na. Okay, okay. Woo! Last control, Aray, pamaluyo. Teka, kaya. Ay, hindi mo na ano first? Ano first? Ay! Ate mo na kaya kaya mo first. Wala na para lang. Wala na po. Bermon! Ay, tayo. Okay. Pero kaya lang yung skill tayo. Pero ito ko ba? Bangers! Bangers ang
Dugay ka pa. O, sa lahat. Oh, Lord, dinidiktok pa yung mga ito pa talaga. Ay pa, nagtatay. Ay, ito. Ha? Pa, nagtatay. Nagtatay. Parang nagtatay. Ito ka pala, pabalik na ako. Ay, po ko rin ang bahala nga ito. Para pinarehas ko. Eh, sa ano, sa ano, isa ka ang garay para masigaw-sigaw ko siya. Ulod, dito niya rin nakatungin. Midyat David. Oh, bagsak. Bagsak. Ano, Babylon? Sabi niya, makayos ka rin nakayos. Ano yun? Tulog na niya. Di ba ka? Ano, ako kita na experience? Ipikang ba po? Gold, gold, gold. And the gold, gold.
ba ako? Umiyak po. Iyak na sa nayak. Tangal. Yung pa mong panangay. Yan. Ikaw naman ka na ito. Hindi ba yun? Dito. Ano siya? Ikaw mo makarapat. Kaya mo kami nag-ano ito? Hindi ka nagkataman. Buo ni pa. Ako muna kung ikot dyan. Ako daw sa lubad siya. Ay siya. Mas bumili. No, tiyak. Pagbuya po. Pagbuya. Adventure. Adventure mo? Bawal mga isip. Ano? Lahat. Dali kayo! Dali mo niyan! Yan! Sige, sige. Ito manahayop. Dali mo niyan magamit na madin. Parangkuran niya, parangkuran. Ito mo niyan, isa pa. Totoo pa yan, totoo. Mga tawa mo, gusto mo may ano? Kaya nasa ibindad yan. Kapal lang nga, ayun. Diba? Parang ka na, ayun ka. Yan. Ibindad na na, Jen. Mag-siyo. Yan. Yan. Yan, yun. Oh, six. Yan. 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 Password double zero. Pwede na. Ball ba din? Ball ba nila? Ano? Buha-buha to. Yup, happy. Yuppie. Yuppie. Yeah.
Alakajat semua, jauh aku. Bisa lagi. Masalah ya. Yan, alam ko ito ay nakagaling yan. Ano? Tigil ka na. Sudah dah. Oh, pakai nak translate tu dah. Dia udah lu. Dah oh. Buku itu pernah kali kan. Aja bisa pada ni. Macam tu buku. Oh, tepuk kalau. Yang sebel. Saya perlu gitu pakai ya. Saya marah sama dia. Ini mana kita masih siang para ini na apa ko ba masalah masuk ke sini ba? Kaya naman ito, pe.
Bukod-bukod din dyan. Bukod na ang tuwa. Luka! Yo! Yan, bawa ko yan po. Yan. Arayon na nagtagagin. Ay! Kaya magkawin si Mara ako. Ha? So may ribinan. May ribinan. Mana? Ayun na, mga parang ako. Kasi nung ko. Yung magtatapos niya. Ito ba o? Wala na naman ikaw ba? Yan, likod mo yan. Seksual. Ano? Ano? Ilang nakakaya? Ano, may apelido ba dyan? Ay, apelido, bakit apelido? Ay, ganun din ba? Quatro. Pangigan ang gano'n. Wala na ako. Ay, magpapit. Dali lang ang apelido.
Ayos na po. Ay, di mo pa kinadala ko si Hindi mo din. Diba kayo? Okay, ang experience mo sir. May apelido pa dyan sa inyo? Hindi, may apelido ka? Ay, putang gayon. Yay! Kimininiw! Mahiling ko ng buhay, tigar. O, palagar. Ha? Lulu. Lulu. Kimiti. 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 Atas ako. Atas. Medyo na kasi balik ka ba? Hirapan na. Hirapan na. Kulang sa akin ng piso. Tapos madasya. Tapos dasya. Tingko daw sa imo. Ayos ka. Ayos ka mo. Tapos dasya. Kaya nga, ko. O, tingko daw. Tawa na. Kauno na. Ayos mo na dasya. Okay, kuha ka na sa Siyempre,
Bahala ka basta. Masaway. Saway ka. Sabi ka, Anak. kaya, labas na rin.
Nene, pag nagpasaya ka sa Olympiada, ano ang mga requirements mo dala? Ano po ang naman?
merienda.
Oh, ito din sa iya. Ah, iya niya. Oo, yan ha. Iya. Oh, dali malaw. Aha. Okay. Yeah. Ah, kung hindi duman, kasi duman. Ano ba kasi ano? Hindi. Hindi ka. Hindi ka ba? Hindi ka. Duman kasi sa ano sa duman sa may macro ba? Agent. Hindi, di ba kami yung sa ito? Tawag na ba lang? Hindi ko sa kanya ng tindahan. Bansa sa Europe na may land. Ano ba ang bansa sa Europe na may land? Switzerland, Holland, ano? Netherlands, Scotland, Switzerland, Islanda. Netherlands.
Buwana, na-5 lang. Wow lang. Mega lang. Nagsasabi siya, okay. Masunod na mo lang. Book. Book. Ano ba? Ulo. Ulo. Ah. Mautang. Show, show. Ako, mali, ano, Manal. May 15. Pagkita.
hayop. Ganun ako. Ganito naman yung ano? Sa kuyaw, nakulo na ba daw? Ikaw ah. Ay, oh, ay, ano. Ay, yung buhay ko talaga kuyaw.
Ay, pagkalaan mo. Bitcoin. Radyo. Ano pa dyan? Yan. Oh, iling na buhay. Ano? Ano ba na? Ano ba yan po? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Yan ano niya ito ba? Ano po ano? Ano po kay? Bago dito na wala ko mga lahat na kayo. Hindi, wala ba dito? Alam ba dito?
Yan pa ka, subscribe ko. Yan pa ka, subscribe ko. Dito na ako. Dito na pa, dito. Dito. Eh, wala na kung hindi na. Kaya naman sa dito, kung pinili ka, hindi ka lang buwa. Hindi po lang okay, sila kasi nila. Ay, ganun, mag-chat. Ang ginasabi ko, ang magkabibod. Pero din ako nag-chat mo. Ako, hindi ko nito. Hindi ko pa kaya nagmahal ko na patawag. Dahil si Mara ni Karog. Oo. Alas ako. Yes, naman. Yes, naman. Ay, may kapuya. Meron din hindi pa.
talaga dito. Okay na. Sabi sa ano. Ayo. Sabi na sa nada. Tayo mo tapos sa baba. Ikaw ba yung ayos ng alwad? Oo, ikaw ba yung nasa talit ka man? Oh, kita natin bilog ako. Wow. Ano talaga? Iba, ayan ang sila.
Kaya din po. Narupan na talaga. Hindi na mag-aayos. Halo. Wala po sir. Alas na kita ni. Kaya wala na kasi ako na pa. Uy. Muna, galaw ko naman sa ikaw. Bakit ka ba sa bawang ng tulak sa amin? Bakit kung mo kayo yung bugtod? Hey, panalo na dilaw. Alam mo sa nani, dahil nga boy na malaban o. Oh, hindi ta kontrain. Andiyan. B. Ano ganda? Yung yun yun. Para na, hindi ka na magpalit-palit ko ng mga. Ano ba, mapalit ako. Ayo.
Wala. Ano yan ang hindi yan lang ako. Ayun ang gusto tawag ng mga doktor. Tulong na nagre-react. Sikat na sikat. Di ba? Nagkaroon ng sikat na kung pinanap ka ng pinanap ka ng
Pinapailan mo talaga nila. Ikaw ka nang umuwi. Ano mo lang umuwi. Binigay yan, umuwi. Binigay yan.
Buhay. Buhay. Matagal kita po. Matagal kita.
Basta lang. Pa? Kasi sila na. Kaya nakapaan na rin. Kaya isang iyo, te. Na, Sabi niya, dahil nagpasa kayo ng makaano, tumagsa kami. alam mo na rin. Sabi ko, Hindi naman. dahil ako, Sa train. yun lang.
Ba? Yan na. Yan na mo. Hindi ka pa mayaman, wala ka pa matabang na
Natapos ko na din. Kasi, nakuha ko na. Kaya wala pa ako na din. Secret. Kaya sa ano pa, export pa. Iba pa nasa ako.
kay Lola Len. Ako na to. Oo na ako. Sa mother ko kaya. Dahil ay iba rin ito. Eh, magkano to?
Ikaw, Gideon.
Number 26. Nakawa ako. Sunod. Kailangan na sa pipili ng
puti. Kuya, yun daw kaya sa akin ko. Siguro po, diba? Oo. Ano? Upgrade. Malay no? Magpalit ko. Yun yung palit. Ah, mga pinalita. Diba yun ang ayaw? Hindi mo ko sa pinawa ng mga nagsisimula. Diba nagtipak diba? Diba na? Sabi ko pa, hindi na pa ako. Number one, Diba po?
Open sa phone. Ay, kakto si Batna. Itong babayan. Paano ito na? Eh, napunin mo na. Ay, paano nung upload? Ano siya? Pinapakita ko dito. Open sa phone. Photo. Yung version nung may akot yan. Photo. Parang si Blake. Basta ko lang po. Ano po? Open sa phone. Ito. Ito ba? Ito pa siya. Ito pa. Ito ko na nga. Hindi ako nagsusunas kumulan. Gumawa. Dami gusto. Tinanggap yan eh. Mga nga ba na nagsubukan ito ba? Mga naman. Ito mo na ito pa. Ilan? Ay, makakita. Ano yan ang Tango? This is why I get nice. Alam mo ba at narinig ka Meron mo na eh. Oo, bakit daw? Okay mo mo. Gusto mo ang Gigi mo, mati mo Gigi mo. Bob. Bob. Gigi Malo, ano kita makuha?
Ay, ay, Nelly. Oh, no. Na-open mo na, pero nagawa ka na. Yung nabigyan na sa bag, wala na ako. Alam mo ito, ito mo yun. Nakamot lamang. Open mo pala. Gano'n mo na. Gano'n din. Ano yung tutuloy kong tao? Pero wala ko din na pangakilala. Ayan ako po yun. Ulit ko siya gano'n. Magtawag siya gano'n tayo. Apan mo na kita Bob. Sabi. Babo. Pinji. Bago bilang ay babo. Pinji. May bilang ay ba. Lagi ni sa ko. Kaya ni lang nagkili mo na ko dito. Ulay ko ko na ito. Pipilit siya. Ana. Dia ko ina ko po na mga wala ko. Ay bilang mga pa. Paano ko talaga? Yeah. Ito. Lumumba dyan sa Sword. Sila pa. Diyan mo bro ka dyan. Hindi mo na kasi rumah home kita tapos mayroon ka ko ka. Ano ito? Mayroon ka ba ito? 1, 2, 3 dito? 1, 2, 3. Mas kami na ba ito? 1, 2, 3.
Lagi mo mag-ulap dito. Bakit anayos ka? Walang pag-anas dito. Yung ito, Ay, puta ka!
Kapalin na. Ito. Ganun na. Kasi naman dyan. Yan lang ang bigyan mo na yung video. Hindi ba? Hindi ba? Ito. Tulog ko. Tulog ko ba? Sabihin mo ba? Ito mo, right? Yan. Sabi ko dyan na magiging dito baba, dito baba. Dito baba na, dito baba. Okay, okay. Relax na natin ako, doon ang kalaban mo. Ito na na. Doon mo na mo. Kaya pawalo pa nga na. Uy, puta na rin. Kaya nga, lumasa na yun eh. Hindi ako kaya hindi ako nagilid mo. Ako kapag abang kaya, kaya hindi ko nagilid mo. Panalo doon mo kapag abang tayo. Tumpon mo doon. Tumpon ko pa. Sarap ko na. Ikabog pa doon, sinabi ang buba niya. Andi na dyan. Wala ka. Shot. Yan. Ayun, ayun. Open man. Ito mo nung tayo ba? Pagkabit mo lang yung sa kuya. Magalit. Ito mo nung kumpar. Doon. Jason. Open mo na yung account. Rick, pasalamat si Gigi mo. Rick, you know. Apat na ko. Ako. Kuya. Si Gigi, Rick.
Na. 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 Oy, luwal. Guard. Nagnapan, boss.
Kita juga. Wala ka daw sa hindi. Oo, nagkira ko sa inyo. Marakat ka? Ano parehas kayo ng plantahan ba sa'yo mo? Oo. Papuso. Ano na dito? Tingnan natin. Bakit tulungan mo para hindi mo ba mo? Oo, nagkanito. Magkakarapin na naman mo. Bakit mo? Ano ba pa? Bakit mo? Alam mo. Ano? Kasi manan. Anong roman? What? What? Yung kasakit, sasabihin na hindi na mga masakit na salita. Yung ka na mo dumitawa ng mula. Tapos sa katotohanan ng pinakarap. Tapos sa realidad, tapos sa rason na makagdang na pagala. Kung anong malaga. Malupuin ay nalagaka. May nagpapantinapan sa pinaama na nakapano sa pagpapilo sa pinagawa. Alaksin ka ba? Love. Dahil lang kung malalapitan. Ako din tayo, Love. Malapitan niya yung mga Pero mas kaya. okay, bigan niya. Nandiyan ko sa bae. Sisiraan ng bae. Ano? Normono ko kami. Dahil na bala. Ayos na naman. Ano, babe? Ano pinaglasan? Ginagalakan, wala nang pag-alala. Six mo sa napagano. Six mo ko na dyan. Ano? Wala na. Ayun, dito na kalao. Six na, iwan sila. Apat. Kita na balik ako. Ano lang?
Ano yun? Pupunta. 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 Para sa memory ko, ang mga baro, sarili ko, nasulit ko, para magpinagsilang ko ng mga ko, ang bawang ng isa na hindi ko, pagkakulit ko sa kapatid. Nawawayan ako, nagbarbaro, sa lipin ng mga bulo, ang muli ko paniniwala sa Panginoon, hindi nagabot ko sa rin. Pero kami na rin na, hindi ka nang kadali ko, na isang iyong mga pagkakamali. Hindi na kung sa kuya! Ay na. Hindi na. Paglingon na rin na hindi masakit, sabihin na hindi na mga masakit na salita. Hindi ko na magbinta ka na wala. Hindi ka katotohanan kung makaharap. Sa realidad at sa sarapa mo. Kung ang alaga, kasi sa buhay ang nagpapasma, nagpapating ako sa ginaaman ng Diyos ginagawa. Ano kung kapitan ng mga panahon dahilan kung nalalapitan ng Diyos na kapitan na yun. Ito ay na yun ang pagkakas. Oh, Ginaw, G! Ginatag! Ginaw! Ginaw! Dad! Uy! Ito rin ako! Ito rin, Ginaw! Ay, kini. Dahil na daw menu. Garali na. Dad! Gali na ba, Dad? Sa nakaraan. Gina! Mga tibian! Mga mamang, ini! Nagana pa, wala na pag-alala. Wala mo magaling ka na sa loob. Yan, kumbaga, baby. Ano ka nang mga motivate ka po pang ano? Hindi na ilaw. Kita mga ludero na. Hindi na. Kain. Ilaw. Tawag dito. Abang. Iba dyan. Tawag dito sa namin. Uy, putang ina mo. Gago ka. Nice one. Ganaan daw. Waros na daw. Tag, babatag. Good night. Putang ayos na ah. Parang nga tumayo. Gano'n po ka-retrek sa site. Matibay. Ang mamaya kong kalaban na. Oy, likod, oy! Likod! Likod na. Para sa memory ko. Yan, tag sa baba mo, tag. Yan. Hindi sa gilid mo. Punta doon sa A. Bakit dyan sa tag? Hello? Nice. Anol. Ay, bilang check na ba rin? Ay, bakit na rin sa'yo? Ano mo, pakalagay ni Bob? Bob? Ano naman yung pakalagay ni Bob? Ano pakalagay? Parang pakalagay ni Bob. Ay, tayo. Smiley face. Ay. Trek, hindi ka trek. Lamig.
Parang may sniper na kayo. Mga tibay ba tayo? Kaya, para pakalas pa tayo. Kaya nag-flip ka, babalo! Basta ka nagkadami, ano nang nag-flip? Hindi mo tulus! Doon. Ganun. Ay, go! Ay, sana dito! Kaya, nakalag ba, manaro, ulo. Ganun na, Lim! Ganun, Lim! Sabit yung mga isip an! Sabit! Dito dyan! Ganun ay! Bakit ang dua? Hindi na batay! Yan na yun! Ah! Puta kaya para sa ang song na. Puta nga yun na. Sabi kita. Sige, kaya tayo nito, no? Hindi pa may salita, hindi pa. Sana kita. Say. Hindi kita say. Say. Ito ba na ang daaw? Tara! Gerana. Likod. Sige, sa likod din daw. Gagawin ka mo dyan. Dyan. Dapat, pray mo dito ako, pray mo. Ay, ikot sa iyo. Tara. Sige. Ano ka mag-ibahan? Nag-init dito. Kanta nila. Tawarang na yung ano yung ibataan? Ino. Sniper ka natin, Lim. Wala ka sa, ano? Ay nga, hindi mo. Daratan ko na ini. Yes, nakita ko kita ko. Para dito. Parang na tayo mo. Yung ito bigay mo na. Sa kuya na kay sniper. Mabaya na. Yes, nyo pa dyan na, kuya. Yung libre mo. Sniper. Dalam sa iyo ta. Ano ko na? Window. Magtagasip pala. Ano na? Kaya yung makalao. Kaya may. Yan sa ano? Tulay. Parawas na. Magalaan. Tulay, pwede na rin bridge. Tulay. Puto naman o. Ay, nasa ano? Ano ba yun? Ano mo na? Pagkaso mo yan? Uy! Check. Ay, stay ka lang. Maganda. Likod na. Uy! Likod! Okay. Ayos ka? Kala pa magawa ko. Doon na yung habit ko. Hello! Nagkakain na bro sa iyo. Sige. Tapos din mo mag-pray mo. Ito na sarang po. Padang pusulong mo. Kaya niya. Ikaw yan. Tabaw ka na yung mga ayaw. Maginaw! Dua! Sige! Wala! Sige! Libre mo na! Bukas na tayo! Sige, sa gilid mo! Pajala! Pasanap na! Sa gilid mo tayo! Diyaw na! Wala! Sige! Sige! Malina pa! Parawas na ito! Wala! Puta malahay! Wala! Kaya. Seven. Sige ba? Di, pasiring na sa balay. Pasiring na dyan. Dulot ka muna ta. Delikado. Ano kami? Yung ba? Dali, ano dito? Ayan, ilang. Diba tayo mga bubo kita nga yun? Hindi naman ha?
Ngayon, ngayon pa, hindi ka marunong kanta. Wala nga ito sa mood. Hindi ka kaya nga. Huwag kang ayop na ano. Ayaw ko niya. Ino. Ito yung tama ito. Yung straight. Bawas ng barra yung straight. Yan na si Brenda. Hindi na nilitig tayo. Hindi mo ba talaga ito? Yun na si Padre. Yung aking nakikit na Si Padre naman ang wala. Apo ay kita nga ni. Yung nainig. Mo. Na primo. Ano? Bukan sa dad. Gulo-gulo na ako ayos. Ano ba? Sabi ko ayos ka. Hindi ka isa pa na. Yung dyan na mid. Sa baba primo. Kada ka? Ay, puta nga ayos na ka. Ay, guys, may face on. Ayan, para matamba yan. Hindi mo gusto na yun. Ito mahal. Hindi na niya nga yun. Ay, dinagdagan na sa magason. Magason. Yung ulo kung gusto ka nga yun. Siguro nga yun mo. Parang na ito. Siguro. Hello. Bujan, silang bujan. Kita. Sini. Hello, Min. Ano dyan, Dag? Iling. Hindi po talaga mga taga. Hinayo. Ito. Tapos mga ito. Ilim. Natulog na sumulat, gumawa ng musika. Para lang ang buhay ko ngayon ay kaya pa. Hindi ako namula na mga mali ko na ginagawa. Hindi po talaga yung kabuhayo. Ang ayos na. Nag-asong kaya ang ayos nito? Libre mo. Kunin niyo yung ayos nito ng mga putang mga taga, yun ang kumukuha ng ano. Para kapag ng bata ng mga ayos na, bang! Taas na stage. Sa ano to, window. Samahan mo na. Di kayang view. Di kayang view nga yun. Itan mo. Ang view ba? Yan. Views mo, ay mag-option ka. Mira. Hindi ba yan? Ano yun, Dag? Option ba?
Maria. Kaya wala pala. Pero wait, part. Imposible hindi ako hindi makabawi nga ito pagkamukha isang kalaban. Yan ang daw pala sa diso. Ano mo? Oh, yun isa ko. Balik. Ang tagadaan, bye. Ano taas? Nag-text man tayo mo ya. Ay. Nag-text ako ya. Sabi. Sunod na tayo dito. Ay, ano yan? Kumbaga, Ano mo kasi rin? alas 8. Hindi pa na nga, may detail tayo. Gusto ko tao? Kumbaga, nga ba, kung na ang pa sa dalawa tayo. July 20. Kaya tayo kaya kita na ano, Diyan maklan. matuloy mo tapos. Kailangan ko na. Oh, sa ano sabi. Ano? Bigyan ka lang. Kaya, para depende sa nakaraluyan. Alam. Kung alam ganito, ano raw wala doon mo para kaya maganda mo may mga bayaran, may uniform. Confirm ba lang? Ano raw may tao? Ayan, dami. Ay, sabihin ka namin. Sabihin ka. Doon kayo din doon. Oh, yung tikisor. Sige. May Cyberman. Guys, ano, the brain. Puta na kayo sniper, ano dyan? Wala na, pawasan na kayo. Ang puta na yun, talaga mag-click. Ay, pagdaw kita nga yun. Nakalive yan.
Palipianitan, baro. Mau betul boom. Ganun to ay magandang sa pambubuan. Medyo sabihin. Niyo, bawas na oh. Sakit na siya. Ganun mo doon? Ay, bawas na. Yan, dito sa tasa. Nice, nice. Yan ang kapatay na ako. Oh, matay na. Kaya ako. What? Yan. Ito mga bata. Oh. Nag part. Ano, bis na pala ba? Yeah. Mabridge. Kaya mo pala din ba? Yeah. Hindi ko makinig. Ikaw mo. Sabi. Ako may Ah, pa. kaya mo. Bibi, nang bisyan ka rin. Yan. Ang hayop na Parehas ka mo, mayroon. Ay! Ano man mo na? Giray. Yang sa ikaw, boss? Ha? Sa ikaw, boss? Ito nga na yun. Dahil naman yun. Eh, nasabi, nasa baba mo, Tad. Bridge, Tad. Lagi mo, Tad. Muna ito. Oh, yeah, yeah. I know that you want me. Dali. Isubo ka rin. Isubo ka rin. Ay, mo talaga ka mga pandak na hindi sa walang tao. Nakondok siya si Kolong to. May hindi na tatalo sa kanya. Tapos siya, ano, sinutuglo lang po kumahal. Nakagutong ba ka naman mo? Hindi ka, inugdas. Ay, gano'n ka po to. Kung dumagay ka na ganun na ito, lalo kita ganun mabuhay. Mainitin ba? Dala pag ganyan sa diri ka na ulitin. Sa diri lang mo yung Pasal malaging malikot ko mo. Diba? Dawa ka naman. Yun, siyempre. Ang iya naman ang red I can see the photo in the Facebook. Nakaka-committed sa pag-spin ko. Bulok ko nito na. Yung ako sa imo, yung lang gagawin kong ba, oo, mga may
Kaya na-ready ka na rin, ready ka na rin mamadao. Ito kung mag-iara ka ng maulang. Ay, paano din maglagay ng sa Okay, ma'am. Ano yung say mo? Ay, ma'am, ito mag-log pa yan. Ano mo sa sabo? Kasi, ay, bakit ako Wala ko na. sa Wala na, Trek. Mamahal. Okay lang ito, Bob. Alat, magawa ng alat. Naliliw ko na ako. Ako, ini yung Hindi ko na natapos. Wala to, o, tapos, Sige, ang tabang sa pastan. wala to, o, tapos, Ay, balik pakawagan ko malugo dito. Basta kay maami ako mga gano'n. Sarap ko mapapala ng bibigyan ko sa akin ko sa Nang nuwa nga, dyan ang hatag sa kagyano. hindi mo kayo dalaw na. Ano? Ano? Wala pa rin sa pangit. Ako. Kasi sabi ko ika. Ako, sabi ko. Respect ko yung tao. Wala. Ang napi ko na pulo na kismet, sabi nakagili. Ang mga ko ito, sunod sa ito. Ano ba, gayo ka rin sa bitana? Oh? So, ano, sunod ka ako guys. Ah? Sa tulo. May hanggan? Oo. Sabi ka rin siya. Sa pinaka yun? Full shot pa. At full shot, ang yung isin. Ikot ko ba? Manawin na may pagtawag. Nagchat ka pa. Sa'yo, pagpunta ko ng work, tawag ko. Nag-research ko kayo po. Sabi mo. Wala mo na tawag. Pinabayaan ko. Sabi mo. Mo natin yung labo. Bakit? Yan o, dito sa kampo sa dahay. Sabi ko, Di ba ka lang? Basta na ko pa. alam ko pa nga, alam ko pa nga sa iyo. Nakaus ka nung. Grabe. Bukan di sini, Bu. Enggak, bukan ke sana. Enggak ke sana. Tulog, sumiyaw ko. Benar. Tulog, sumiyaw ko. Wala pa rin.
Hindi makakaya. Kaya. Ano ba nakot niya? Bago niya ako. Pero dus pa? Dus pa? Yan dito. Ay. Ito ang patuloy na lakot niya ni. Yung kami kung daw, yan lang ano, ng dalawa. Nakaalay, ganun lang.
Ganyan sila ba? Wow. Ibig ka ba naman sa sila?
Sige lang nga po. Stop only. Bago magpakita.
Spring ba sa mata? Ay, kung pa nila bumalik ah. Kaya nga sila eh, ganito sila sa ano, ano ba? Ang yan, Still, para din kayo na Still, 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 still. Sige.
Ayun ba? May gaya sa kayo. Pumasok mo. Ito ba sabihin ko? Okay, yeah. Laman lang dito sa nalang. Ano? Hey! Ayaw! Basketball! What's break? What's break? Naksa ko. Ayaw ko sa'yo, nagusto lang ako. Wala kang palito. Wala yung palito na tao. Wala ko sa nga May aking delikado niya eh. Ganon. Ganon kasi. Oh! Ay, siya. Ay! Ulit ang kami niya ulit. Anak ko mo, lalim mo yung brand. Punta nga, pinubutin ako. At tabangin ako. Tabawan niya ako. Thank God. Talagang ako ay nagsa.
Yung height ng dalawa ng ulang ulit. Iba din mo kung makita. So, wait lang. Ray, Dubai, Dubai. Uy, dalawa. Like, you don't really have a dream. Ano Ray, ano, ano, Yeah, dalawa rin yung mga dalawa. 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 Ako yung pangalan. Magandang talaga yung mga gusto. Lalo mo masaya. Kado? Mga pag-ibig, walang mag-ibig. Kasi mag-aaral. Puro sisiko.
Alam mo ba, ano, matayo, bandri sa gasolinahan, baga, kapag minsan, dumating ako, hindi ako din nakakaliwa. Sa bagay, napipigyan. No. No. Ganun tayo ng mga Wala kang ano. Bakal. ako na gusto dahil mga siguro ang mga ito. Siguro yan ka, boss. Puto sa blok o. Limit ako.
yung tato abdo. Kaya ba pa nagiging na alam? Sabi yung Simulan kita sa mga lagong kita. Lagong nakalimutan ka rin mo. Kaya rin mo, pagkakaroon mo, hindi pagkakaroon. Lukot mo, sabi ko, kumado ko doon ko. Nag-iero, ikaw ba rin? Pwede po ka. Kung ba napakita ko? Yo, di naman naman. kung mo ito mo, magaling mo, ano ko, Ano mo ko kulit? Ikaw mo ba? Sa tanig. pumunta ako. Tanig. Kaya ba at ba at pwede sa MTV. Bakit ka na? Oy, alam mo may pakuha. Ako Facebook please, ano ko bukan dari pembaik, masih rendah. Ini nama apa? Apa mo? Apa mo? Pero bakit doon? Kaya wala ka sa dito. Who are you?
Ang parang tapos doon sa nakamo. May tawag kayo, yun ang isa. Matatamaan, tabang mo sila. Ito lang no, kaya kayo ba yung mga iya, yun. Kapag install ko, Matimayo na ito. Sinutak siya na ako mga Timber. Hoy! install. Wala ko pa yun eh. Okay. Wala ko pa pa. Ano naman ang Sabi nito, puta mo na nga. Sabi po, hindi sila ako. alam nga, nakakulak mo sa amin. Ano mga ako, guys? May kapis ka. Dito ba nakapis ito mag-ural? Ay,
kaliwa. Kapit tayo. Ano sabi na daw? Ay, hindi pa lang ako nga, kaya pala hindi ako nagkatinalan. Ikaw magkano sa sige daw, pagkano sa wala mo na kaya pagkano nakatago ko. Mga bobo. Sige, sakay na kaya sige. Tapos kung wala na, mga Well, maganda sila sa kaya sige, ganito na ba? Pilot-pilot na kita. Dekan, play, dekan. Ayan, sunod yung tao sa kulit, Rene. Sunod yung pagkakalaman, Bumbel. Sige. Ayan, random. Yaw ng mga idyon sa makalap ni Kuchillo. Sabi na naman may Kubit doktor. ko nga, na finish ko na yung mga bisita. At pinagap, sige mo lang mo, tapos Nandun po ay. what ano yun? No, sorry. Okay, sige, bubo. Ano, meron busina. Dinaw. Kaya, panggaba ko na sa nakapete sa ano. Kare. Pwede mo pala mag-fix na yung YouTube. Bubo ka, ilipat mo yung zakor, gusto ng argol mo. Matutuwayan. Order ka. Suya na, magkawan to nga, magkakaya ang video. 1-3. Suwan to, no? Basta na ako sa 1-3 pag ano. Kuchillo, wala. Ako kayo niyo, may isa ko. Taas. Ala, alam ko. Yun, sorry ito pa. Mga gangster po na nga, nalapin ka na. Stop. Nabulog tayo. Sige.
Dito. Ay, pressure mo. Ah! Headshot! Nagapot. Nagapot. Kaya ako ito. Mabakala ang bala. Bilang bala. Eh, pinulong ko pa mo doon. May namin gate. Sakay na pero. Oh, gusto nyo. Ayan, ito na ko. Tama yun, 16 sa bala ang partido. May pangay sa tawag guys ng RPG. Ako din sa snipe na magamit. Wow! Binakaya ng mga ayok. Binarayan ako mga ayok. Ikaw mga ayok. Patay ng magbok. Kapagkita na. Yun, guys. Puro permission of the staff. Ayan ito. Parang nalawan lang ako ng pet. Mamas ako, hindi sila malas. Pagkatawag ba? Ito yung pagkatawag ko. Ito, kita ka lang. Parang puli ka yung mga ipsarmo ko ah. Masarap. Utang na. Kaya nakakay tayo na, Ben. Kaya ko nga sa mga pigi niyo. Ay, di ako rin. Ay, di ako rin. Ay, ako. Ay, ako. Ito, ito. Apa yun? Hindi mo na nata? Ang forma mo? So, ito nga, yo, ito na try mo. So, ito nga ito sa ito nga, yo, Ah! Nagbuka ko na. Bago pa. Wala ako na. Ay po, may bait ako. Ito, ito na mo ba yun? Kaya yung motor na hindi. Ito naman ayaw. Oh, yun o. Jaro. Ikaw dyan kayo. Dyan mga ka-stop. Nag-isto yan. Susuha. Sakay. Ito. Hindi pa mo ngayip ka. Agodo ang ayok. Kasi yun dito sa no. Ano kaya? Agleib. Ayun ko doon sa kanto rin nakarog kayo. Kilo. Puta nga. Gusto ko sa kalawag ka.
Hello. Uy, ay ko. Lang tayo kumain. One day. Ako'y ano. Ay, pa ito na ako block na ito. Pati nakabigay isa ko. Muya. Really love the. Lepo ang dami niya magalaw ni Pat na server. Nagtatarago ko sa lupan sa kalawan sa mga. Kita ko, anak, ay tama ko matibay na parang pare. Nakakarulap sa tarago, yo. Para mga sila. Armor, din nakita rin armor. Oh, yung Yellow. kami. Oh, kami. Hello, hindi ko na kon. Bang! Big, Kaya po doon, super! Bulok sumbaw ng kalaban sa usbo. Pwesto ka ha. Hindi si Tokyo. Open, sa tray. Hindi na ka mo. Walang armor, di ako armor. Una. Kaya na yung mga nasibo ba? Ay. Hindi na ako mag-ipot. Kailangan yung armor. Carbon, napitin sa ako. Samurai. Kaya na rin. Bilo. Yes, miss. Nakapag-close ang kanyang kaibigan. Ayun, lupay na. Paano po magawa mo ang lulo? Dapat kita nagkaroon dito na. You guys stay, no? Yes. Ay ko. Boy, pasyaro. Uy, ko pala po ay po. Uy, ayop na ba? Ako umawalang arte dito. Ha? Ikaw pa wala na parang ka. Baka na-report ka rin. No. Gawin mo ito. Hello, kaya ano? Hello, snowball siya. Aray. Yung ayun. Don't see. Ang nga, paano ko ito? Swerte na ako. Million siya, million. Wait, gusto ko pala. Wait, eh. Kada niya ay. Wala na. Isa. Ano ay, sabi na ito kayo ng kapis ko sa sa kami apil pa. Wala na pala. Uy, kailan pa sa ay, hindi yung kailan pa sa karo. O yun yan, yan, sa kalaban o. Ito yung CD yun. Di ba, ito? Wala, hindi. Bago. Ate, chimada ako sa libin. Wala sa libin puso. Pwede ito ka ba? Kasi, Ang kalaban mo, ang bok tama, kalaban ah. sila yung mga. Ay ko. Per, ganun na. Nice one. Sam. G. Nice one. Ito pala na yan. Ikaw lang katigit eh.
CRM! Ay, nabulang sana. Wala na kapatid na nga yung Mama. kapatid na nga yung sige, pamumotaw. Huwag na ba na yung matulog? Swing! Bang! Nicolas Sharo, sumatabaho, sugaso. Topa. Bang! Ay, sa ball, this ball. Uy, goal! Paano yan si Gio? Ano na sa taas? Rahman. Ikaw buwan. Sa dasalo. Kasi ano? Record. Oh, Ka. Sabi ma. Yung Sino man nagkano si Rene? Si Rene. Ikaw ang kainin. kapag hinili, May katawan? yun ang tawag. Isa dito sa Cavite. Ano po ka ba? Ano di ka kay Cavite yan. Oo, taga Cavite. Una nga niya, sangga ko. Pili mo sa nalasyak, ganyan. Tawa yan sa'yo. Gararap ka, gararap ka. Buto po kung ang yung Wala! Hoy! Yung kapilis, nagbago ba nilo? Ito na ang Wala ka, hindi ko kapatid. Isang tikawal nilang payo. Wala na yan, puta nga, pinakayo pa nga. Binasa ka, Pagkatulo ka, sisimanan pa, mali na ano sa kuya, sisimanan, isa dumay na Ne, estado. Makaya ka yan. Ay, doon, Ulit si May. Kaya Kaya ano ba? nag-save kami, no? Alam nila mo. Marot. Marot. Para nagbalaw. Balista. Mas. Marot. Ya. Ya, TikTok. Pangalan mo lang sa mga kamuloy. Paano? Ang mikili yung ikaw mo. Uy, ako na! Kapi na sige! Uy! Palit ang kibana! Palit ang kibana, friend! Yung talaga. English! Sai. Ano yan? Ha? Yani ya, yani.
Ako, ayaw pinaligid kayo. Gabi isang gabos na pinalik. Kami bigyan din mga kapatid. Kami pang mga mo, siguro naman na. Arot, may ano ako, Jay lang malaki na ayaw. Mura, gusto mo try? Ano? Dumayo. Ay, may tumayo kayo kami. Sinay ko try? May kati na try. Ayun yung bandasaga. Wow! Ulo na. Ako na buong masama. Bakit ito nung tayo tumasin? Nagkakaya yung tulos na ito. Bukas baga kung kayo di. Araw kaya? Araw ko mga. Marin pa yung mamay mo tayo. Nasip siya nga ni. Dapat tama yun. Mga alas yun, dilat yun. Mga alas yun, bukas na ito. Dapat more po na yun. Puro kayo ba? Dapat yung pira. Ano? Para kung nagdaragawa ng sipon, mura daw ang tiyagaw. Pero, ano kayo? Yung nakapakal ka? Yung mga duwang short, tapos duwang yes. Anong tawag? Bakit mo para daw? Uy! Hindi ako nga eh. Tama ko siya. Ako lang ganda eh. Yung pasalurin. Saga, ang mga ito nga po sa tigil ko sa bala, namin na. Ay, magaling ka rin sa taas. Ganun siya. Oh, hindi. Kaya mo pala na nga yung patas ko sa right mo. Pamilya ko no. Maganda na lang sa libid. Lumuwas ka ba? Luwas. Hindi daw sa inot. Dumugong sa inot. Aliyo ka na, kagadang ka. Susugun mo sila. Narisa! Boom! Sabi ko sa'yo, kung nakukulay at hindi ako na.
Yung ganun, sakton. Sumagot sa gulo. Kaya ako, goal ng boy ko din ako parang Ilaluran, ano? Okay lang. Sa maurat kita mo. Wala ba? Ilaluran yung ano yung ayun. Siguro rin mas nakamakasmang Nung buwan na talaga hindi, pag-ulit mo, kung sino ka mo, may klase pa kasi sa school eh. Sabi ng tumat siya, no, nahilig mo na. Yun, nadali. Nahilig mo na. Ito, natakot ako nga yun. Ay, pag-ulit gano'n, unang buwan, kapalik kasi wala na pa lang ito, Inanong ko. dahil magtigano ni Sophie to, ito na parang ako mo na ako na ito, Yan. isa na kaya Yo, sige. Wala akong kasi Paslo ko, ayun. Paslo ko nga. Kaya sa mata ko, men. Ayan. Ayan. Basta ka na ba lang ka? Bago tayo sa ako yung. Kung kailangan hindi ka napalit ka rin. Siguro mga Di na, tama, ikaw naman ang panahon eh. Di na, kasi mas kita ba ako pag-upag Pero masabi pag ako. Oh. Pero sabi pag ako. Leo, Nigio! Ray! Oh, Leo! Yan talaga. One view. Kaya ako dyan. Kaya ako dyan. Dubat ko. Lahat ka mo sa ako yung. Parang na parang. Sabi kami nang yun. Babang na pa. Yung mga saribo. Bubot! Ginawa ko nga, baby. Eh, mana yang mau aku mau Kailangan pa sa kahit kagilatan mo kayo na kayo. Lakda.
Lockdown. Ayun naman. Utong takot. Kaya ikaw pala dyan. Ano? Wala ako, gusto ko siya. Ay, gamot. Ay. Tagalin mong tapos ko kaya. Wow. Gusto pa. Gusto pa. Sige. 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 Basta po. Uy, ayun. Sila yung dapat. Oo. Sila yung nakabata dyan. Last. Sabi nila. Sabi mo sila. Bulagan mo tayo na Kaya bigyan mo tayo sa baba. Nakulong din ako sa baba. Masira-sira. Wala, napagkasunano ko pala. Wala dito. Nagagi ka. Mama! Mama! Ito. Hindi ako hindi makahero. Hindi ako. Ano ba na nga ipag-glitch dyan? Ulit na. RPJ, RPJ. Ay, mga RPJ. Yan ako. Kaya nga ito, DJ. Oo nga. Against baga. Nabulit pa kayo.
Kuya, yung pala ng makalit ka ba? Oo, ika. Kung ano ba tawag sa rin mo? Madali ka. Pare, may tulong. Ayun nga, kita ko lang. Pero kaya. Grab ko mo na ba? Grab ko na ako. Pero mayroon lang mo na lang ipataas mo. Gusto ba tagpuan ba? Pare, kasi ito. Marami yan eh. So, mayroon yung nag-iutuhan. Yung next, yung mga pangkarin. Patre, diba, siya kasi kumakan sa amin kasi kami daw pa niya. Mare, may bako duman. Kasi mo mga pala siya. Hindi siya, ano mo sa, hindi siya, nagdaaw. Baka rin doon. Ayan na, tara. Basta gano'n na iba. Kapag na malaki nga yun. Nakunin ko sila yun. Hindi daw ako nakunin ko sila. Hindi mo lang. Balo kaya pa din. Balo ka din. Kulo na pa nga. Parehas mo sa nabilay ka, mas naman din. Wala pa tumuso. Pangatay mo. Government man kita. Government. Para nag Iba para ka din. Si ano, Jason. Correct. Ada yun man eh. Gising lang yan. Nag-gold ba tayo gusto sinadali? Atali ka na pala po. May tudos ba? Nakulong sa pag-ibig. Mabuti ang alam niya, no? Mabuti ka nito. Ganun. Mabuti ka nito, babe. Na, mabuti, sino? Ako yung madami. So, Ayun mo, kakanto, eh, the best in the West. Well, wala na ganun ba ang mga dinog, ang mga ali naman pa rin. Mga mama, ang mga hindi ko ba
yung sa kaya, Sira. 35 lang. Oh, Ano oras mo ka? mga asit. Kasi, Tapos so, ko lang ba akong 60 60. Oh, 25. Tama, 800. 100 ba? Yeah. Yan ang ito. Mawait po. Sim. Yan. Let's look at this bird. Look at this bird. Mali. Miniki. Miniki. Yung bird na lalim, parang bird. Bird! What's up, bird?
mga diwang siya, dragon, mga po. Nangalan bro. Ay, upang mga tao. Hindi yung pag-rate yung ano, pag-rate mo yung ano, bago. Dalaw. At ako, may ganang pa rin yun. Sa kanila. Kung niya. Ewan ko sila sa kanila.
Sorry na niya, ate. Ito ka na muna. Pwede ba dito na ba? Una ko lang na huwag ka mala, ito ka na. Siyo, yan sa'yo. Yan hindi. Pero boy pa ito.
Dami ito. Dale mo ko sa ulit sa Dale! Okay, Nick, kaya dito. Basta yung basta. Dito din! Sayang! Sayang na first! Sayang na first! Out sa to. Okay, next dito. Ito ang madilis.
ng niyog. Bakit? Sino daw ang laban? Ayan. Sapon. Subaburan din yung nagabasiya. John, may tuloy dito. May tuloy yan. Ayan, okay. Nag-aaral mo ba mga ayaw? Nag-aaral pa mga wala. Hindi ako makatawa yan. Pero pa na naman. Ang madaling mga pagtakulan na pero pag walang boring. Taliban ito na gusto. Narinig ako na buhay pagkalik. Pagkali niya ako sa regala na yung buhay ko. Sabi na. May mga bakado na ako na. Mga katrabaho. Mga pagka. Buhay ka na. Nagiging yung mga
Makatulog ka, makatulog sa trabaho. Pag magtatrabaho, Kaya pag masarap, nagsali pa rin kami. Nabukas pa kami. Ang trabaho ko, wala sa rin. maaga. Ako alis na sila ako, update. Sarado mo. Madali, may pinapamuli. Kaya mapalag. Hindi po, pag-uwas sa pag-uwas. Kaya ako Masyado mo, hindi ka magluto. kaya ang buhay ko sa siyempre, tawag ka na So, sakit! Ngayon, maluto ka pang niya. Mga pirang oras ka maluto pa na pwede. kaya namin nakawag ka pa kaya pa sa oras. Pero kung wala, kaya, pero kaya ka nila wala ibang bahay, kaya lang. Ganun mo talaga magkapatid. Sigurado man ang ano ako dito. Sabi niya, Sigurado. Alin, may ba ka na? Hindi ko ikaw. Baka joke. Ba yung talaga yun? Ay, wala. Wala, ito talaga yung trip. Wala ko ng karto. Right, yun trip. Mawala ko trip. Ito na din. Wala yan. Ito sa kamo.
Yun na. Eh, Kaya nga. Kesa mapatay. Sama ka lang kayo. Ay, ako lang. Hindi ko lang nag- Mo po, gusto ka nagagawa. Ah? Bawal ya, nagagawa. Pula ko, pula ko. Ako, tak? Ako, maka-booster. Sakit-sakit naman.
Mag-ano ka na sa ano? PSA. Sabi, no. Bayaran na. Diba? Kahit sa kanya, ang tumatawag niya, hindi, Di ba ka na pang Wala.
Bili ka o, kaya na ako. Puro yan. Fine. Bili ako pagkain ng ano, ng puta.
Doon sila ano, mawala. Walang may consent para ko.
Nene. Kaya may nagpunin. Sa luwas. Ano ay, sigit David. No. Ay, sigit. Sigit. Wala. Sa luwas. Ha? Nagbukan naman ng kanto. Nakatatakbo ka na kanto. Tawagin na sa internet? Nasa ha? Ha? Sampo? Limang siyang kalay. Ano ko na? Hindi man shampoo ba ka? Sila ang shampoo. Ang tala sa akin shampoo. Tulo? Tulo? Tulo ka? Yan ang shampoo. Tulo. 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 Tapos. Tulo ako. Tulo ba? Pero awak ka. Pero kahit nakabaan. Tulo. Oh,
You want help? You want help? Sawan. Ano? Okay na to. Out na sawan. Kapabayan. Baka, diyan rin. Ikaw. Sa bagay yung yung pera kaya matulog. Baka kamugaan ng punto. Kaya ang dalawa.
lahat ng ito, nagkakatagal sa Diyos. Kaya naman ako makikita ko nila ako. Oo, bueno, ito ang maliit na ako. Pinapagalan ko. Papatukan lahat kayo rin. Hindi na ako dito kaluga. Wala niya ako yung pauwi. Kaya ako sa Bawal na sa natobe. Bawal ng exam ko ba dumat? Sa pinto? Ano na? Ikaw, ano sa ako na? Kahit mo na yun, ano na kapag ano?
Ang ina! Nagkatabang na, baka, birthday. Hindi pa 75 mo pa. No, shit. Anong kailangan kong gawin? Hanggang sa play, iwas ka sa pao, bawal makapante, ingay ka Hindi na pa lang. Wala rin kayo. Ang ganda po. Naiilipat tayo sa number 1. Ay, number 1. Ilipat na yung ano ba? Ano? Ilipat sa plate. Ano? Ilipat na yung ano? Ilipat sa plate. Ang kami, nasa to. Ang kailangan ko for of Meaning to, ilipat sa plate? Oo. Oo, mo, sa tapos mo yan, ano? Tres. Kaya ako na Ato. Tres. Bayad na yun eh. Ay, pabayaran. gusto malating kasi patunayan sa maraming kahit na paunti-unti na balang araw maging idol. Gusto ko pagaya ko si idol. Walang may siniguro ng mga idol. Parang tingga ang pinagsan ko. Sabi pala sa idol. Pwede. Oo. Ako. Ako.
trigger mga natin ito yung
Hawakan mo ako, Paul. Magsalita. Babae, six. Tayo. Baka makita. Siguro, natin natin siya.
Doon na yung feeling of love.